kasama na namin yung garahe. So ayun yung kotse natin. Tagal-tagal na parang hindi nag-upload. So sana na-appreciate nyo pa rin. So konting update. Yung kotse natin. Ayan, nakikita nyo yung natrasan. Kwento niya nasa Senate kami. Tumatambay, tapos inatrasan. Ayun na nabakbak yung part nito. Tapos ito yung multo, tapos ito medyo nayuto. So pinaunat na lang. Wala naman nagbago sa kotse ko. Ayan, tinanggal lang natin yung banner na safe dyan. Ano to? Ito bang bago. Yan, binalik ko na yung stock na upuan. Tinanggal ko na yung roll cage. Tapos yun pa rin. Yun pa lang yung nabago. Ito, kinabit ko yung satellite speaker ng kabila. Yan yung kotse natin. So ngayon, papunta tayo sa kay Combi ulit para ikabit natin yung mags natin na NS2. Kasi NS2 is pinapicturahan natin ng blue. So ngayon, ikakabit naman din siya. So yun, sana samahan niyo ako sa pagpapakabit nitong mags. In the next stop, throw a rollie with a iced out, turned out. I see where the time's out, get my burst out, fucking time's out. Oh yeah, now you over me. Got no kids, got me daddy of the day. I be rich, ain't no money, that's a thing. Got no queen, but I'm treated like a king. Ay, I see money, I see bitches in the Bentley. Sana kita nyo ito. Bali, 1 linggo na to hindi umaandar. So sana umandar. One click. Check natin yung makina. Ganun pa din yung makina natin. Alam pinagbago. Ito din yung 16 valve. Ganun lang natin ang wall. So ayun mga tol, kamusta kayo? Ngayon lang ulit ako nakapag-upload. Ayun lang months lang, halos 3 months. 3 months ako nawala. Sana subaybayan nyo pa rin ako sa project natin na to. Marami akong updates. So bali update ko kayo mamaya. Una ipapakabit muna natin itong bags na pinapicturahan ko sa Corolla natin. Tapos after nun punta tayo sa Talyer para bisitahin yung DX na project natin. So papakita ko sa inyo kung ano na yung pinalabasan nun yung 1983 na Corolla DX. So ayun, papakita ko sa inyo mamaya. Update ko kayo. Dadrive ko lang ito pa uwi. Isasampo ko dito yung mags na bagong pintura. Kasi pinapinturahan ko yung NS2 natin. Diba dati red lip yun, tapos chrome. Red spoke, chrome lip. Ang ginawa ko is blue lip and silver spoke. So ayun, papakita ko sa inyo mamaya. Tapos i-update ko kayo pag andun na tayo kay Combe habang kinakabit. Tapos after makabit, punta tayo sa Kapitan Pepe para ma-check yung Corolla DX. So tara. Ayan mga tol, on the way tayo ngayon sa kay Combe, tayo supply para magpakabit ng mag. So
tol, na kamusta kayo? Ngayon lang ako nakapag-vlog ulit. Atensya na after 4 months. Ayun, na-busy lang ng konti sa school. Kasi alam mo naman, online class, di rin makabitaw. So, nakakabit na natin yung gulo. Ayun na yung gulo, nakabit na gulo. So, update ko kayo na. Water skeleton. Pauwi na tayo, hinapon na tayo ng oras na 4:30 na. Nasarado na Italyr doon sa pupuntahan natin. So siguro sa ibang araw ko na lang kaya update, tutor doon. So ayun, pagdating na sa bahay, tatanggalin ko lang yung gulong na nakakarga na stock. Tapos okay na, papakita ko sa inyo yung montage ng pinalabasan ng kotse. So sige.